Karoon. Mayroon ako sa Ikaw basa. No, shout out sa lahat. I love myself. Hello myself. Shout out myself. shout out. Bago to do next. Oh. Eka. Ay, Kung ulan. ay, salamat sa nagtamsak. Naninig ko ano? Thumbs up. Nag-like, tamsak mo. Thumbs up. Anong gusto niyo? Suman? Dami oh. Dami daw. Factory ito ng suman oh. Si Kuan, si Gutom, si Dudong, dyan. Ay, may viewers na tayo isa oh. Maraming salamat. Ay, Thumbs up. Dings Kaban, shout out. Uy, Jessica Ramos, ma'am. Shout out, ma'am. Ulang putaan eh. Okay. Chings, kasi shout out nung. Shout out, Shout out Ching Kaban. Chings Kaban. Ching Kaban na na. Ban. Hindi ko na is. Tamsak Idisa. Uy, si Idisa, ikaw na Idisa. Pag si shout out si Jessica R. Ramos. Tamsak Lods. Kasa. Pengi suman. Uy, suman daw. Nagluto. Ni wala siya nag ano kayo nagluto ano. May suman siya pero brownesses. Like, ay kunit siya. Pengi suman sige. Dili gikan ko kang Idisa. Oh. Sorry ma'am. Gikan mo ka kay Idisa day. Pasensya na. Shout out sa'yo ma'am. Abi na kong si Idisa kay si Idisa kadaghan nga siya mga Ninja Turtles. Na account kadaghan ninja may tawag ng account. Maraming salamat sa kasang sila itong Dimple Bit. Libutan ako kanang advertise. Kasang sila ng Dimple Bit. Paul. Wala sa kadiyot Paul. Andiyan po daw kayo. Butang advertise. Tangan ako garang Paul. Tangan ako wala pa yung advertise. Tangan dito na mo ka nang i-monetize din. Jessica R. Ramos. Hello mga co-host. Sana all co-host. Pasensya na kayo, Ma'am Jessica. Wala akong StreamYard. Mag-practice pa ako. Hindi ako marunong mag-StreamYard kasi sanay na akong mag-isa. Chings Kaban. Panganta mo, sir. Panganta mo daw, sir. Chings Kaban. Panganta mo, sir. Nagabiin naman rin, ma'am. Ayan. Di ilain lang mag-live ko ma'am, ginalain ako ang kanang copyright ito mga kanta ma'am. Ilain po na ko ingani shout out ma'am diri ko sa gawas. Basta ay lag kanang gay kantahan lagi kanang mo. Yeah. Ikaw bala ka ma'am. Wala mo ko'y plano magkuan ba? Mag-ilistro niya. Gimingaw mo ko sa mga subscribers. Gimingaw ko sa kung naong sa screen ba? Pasa og kanang video gyud. Kasi oy. Tabangi ko ninyo rin siya makakuha og kaspa. Grabe akong kaspa eh. Yung balakubak ng Jessica ba? Madami dito ang kate. Taon. May 4 viewers na tayo. Salamat sa 4,000 viewers. Ang 4,000 it is for o 3. Basig di patadikit sir unya na ninyo para makagraduate na ko sa 1 and 4. Unya una. Dikit unya dikit unya ko ninyo para makagraduate. Pagbilin lagbakas Ma'am Cheng sa kanang latest video na ko diha kada bitong kanang relaxing cinematic pag message diha. Pag message diha kay balikan ta ka. Pero ugma na ko mo balik para legit jud nga naman ko mga ninja pod. Automatic. Kilisod kay ang lagas ron. Ay, shampoo yo hulaan
haluan nyo ng binigar. Ah, ganun. Haluan binigar ang shampoo. Dos na. Sakit man tingnan na. Ang sakit naman yan ng Jessica. Tinurture naman ako ng shampoo na yan. Sige sir. Ay, salamat. Salamat, Ma'am Cheng. Shampoo. Nag-email sa akin si Lolo, wag daw ako pasaway. Uy. Asan naman to? Dili na sakit sir. Iba. Dili na sakit siya shampoo with vinegar. Ay, dili din ang sakit di ay. Ah, testingan ako. Tagtag yang yan. Sa Rio. Grabe yung kaspa ba? Let's go kayo. Ito sa creator. Gara na akong kaspa lagi, di na makaya. Galaw-gawan eh. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa 4 billion followers na viewers. Viewers. 4 million. Dami ako home remedy alam ha. Yan mga gamit ko gaya. Flawless tayo. Ay! May pang pa-flawless ka pala dyan, ma'am. Jessica, alabet. Cigarette smoking is dangerous to your health. Sige ha. Okay lang nga, basta wala lang ng dangerous, ang health lang. Ay, man. Ay, di ni mao. Oh, nagsisigarilyo man ako, ma'am. Pero, minsan lang. Tama, tigil lang sigarilyo. Joke lang, ay. Itigil ko lang yan, ma'am, pag uwi ng asawa ko. Sabi niya, wag ka naman nag-rely pag uwi mo. Yan ko, oo, pag hindi mo nakita. Yung nandito, tamsakan nyo na lang din. Para, ano na, maging 3 yung ano yan. Errol! Pagupit ko doon. Kumusta, Rol? Si Errol, oh. Ano ka sa Manila, Rol, oh? Kumusta? Si Errol. Kita na dong, live na ko. Oh, ano ba? Ay! Beweng! Kuring! Milisong, oy, bay! Shout out! Wingwin Tapos TV. Si Wingwin. Dikitan nyo yan. Dikitan kayo yan kasi babalikan kayo yan. Legit yan. Yan si Wingwin, best friend ko yan. Isa rin yan sa grupo kong, leader yan ng Black to Bull. Yahoo! Kuring! Black to Bull. Miss you na, Lods. Okay lang ikaw. Okay lang, Rol. Walang yan, Rol. Solo flight sa kinabuhi, Rol. Di ko bala ng kamot. Latsing kabans. Salamat sa pagkuhan, Rol. Ano, advertise dong? Ano pa na may advertise? Wala pa. Salamat sa 4 million viewers natin dyan. Shout out, sabi ni Singkaban, sabi, isa. Mega love shout out, Lord Swing Win.
Sabi ni Wing Wing Tapos TV, hello Ma'am Jessica Ramos. ML Milo. Oh, ML Milo, English ulit. Salamat, salamat. Sekarang live oh. Advertise na. Advertise na. May pa-entry tamamaya sa LS ko bay para sa Granilis ko. Ano man bay? May pa-entry tamamaya sa LS ko. Ano entry bay? Weng. Kaya may Granilis di ka weng. Kulbaan ako din weng uy. Kasildo na tinggal lima. Yahoo! Saan sana, Weng? Granilis ni mo, Weng. Selamat mga pumapasok sa 300,000 views. 300,000, 300 ito. Hindi, bakit ano ba? Guys. Magandang gabi sa lahat. Nandito kami sa labat. May mini studio na ako nagpagawa. Yaw! Nagpagawa ako bay. Grabe, may studio na si Wing. Oh! Congrats Wing! Grace Cosme, gwapo yung nasa likod mo doon next. Oh my God! Ay, da! Ay, Kuya Weng. Vlog ko bay. May studio na day kawin. Ayos yung, lipay po ko si Mawing. Masaya din ako. Naka, ano ka na. Jessica, ay Kuya Wing. Grace Cosme. Gwapo lagi daw ka dong. Sabi ni Grace Cosme, may gwapo sa likod. Dire lang kung mabasa po. Nara dire po. Ay, gamit mo yung magamit. Number niya please ha, joke. Number daw. Number. Oh, number. I-message ko sa iyo, Ma'am Jessica. OFW ni Jessica. Wala tong kabiyak sa kanyang buhay. Nag-iisa to, kasama niya container. Yakap niya. Ito. Ibigay ko number mo, Ma'am. Masarap din to katabi. Sana all. Shout out Bismaw sa Weird Gamer. Uy, may Bismaw. Sana all do dong. Sana all. Ayun, abroad. Melanie Sarmiento, idol, shout out. Ay, shout out Ma'am Melanie. Kamusta Ma'am? Kamusta Ma'am? Karoon po ko. Ngayon lang ako LS Ma'am kasi sana ngayon, walang lagas. Kada LS ko Ma'am, 10, 5. Ewan ko ba, bakit ganyan si Lolo, pero okay lang. Basta nandyan kayo ma-shout out ko. Wing Wing Tapos TV, magkantahan tayo bay. Di ako makakanta bay. Minsan kay makabati man tingog ko sa kauban ko sa balay. Basta now matapos na pwede na. Oo, tama bay Wing. Ay, kaya ako breaks ka. Tama samal. Ano na ulit sa Wala, tama samal. Duges, bulan na kapin. Pre, shout out ko sa among balay. Pre, na yung balay, pre. Ningaw kayo. Asa na Pre, binasama? pre, balay nyo, pre. Tagasama na siya. Yan si Sirinig sa amot sa babak mo dito. Babak to nyo pre. Weng, kana si Sirinig team Weng. Amo na tong ko Weng, si Bricks yung editor ko.
Grace Cosmis, sino pangalan nasa likod mo, Dunix? Hello. Sino ka sinikod? Jasper. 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 The sniper. Sniper. Jasper. Iba pala yun si Idol Jasper Sniper. Yummy ba yan? Na! I can tell. My goodness. Kaya ako Medyo. Yay! Idol. Bay, Jongjong Vlog official, bay. Shout out sa'yo, bay. Kamusta, bay, Jong? Ngayon pa ako nakabalik ng ano, bay. Karoon ko kabalik og LS. Saan lang ako mag-LS kasi, bay, kasi ano, bay? Nung mag-LS ko, na-miss ko lang yung mukha ko sa screen, ba? Magandang gabi po, sabi ni Jungjung Vlog Official, Wing Tapos TV. Tumawa ka, Wing, baka gusto mo nang mag-asawa, sabi ni Rab. Shoutout sa lahat sa mga 6,000 na nakadala dong, message daw dong. Donex, yung mata parang lumiit na. Hindi. Donex, ay dito pala. Donex, yung mata parang lumiit na. Sa puyat. Oh. Ako nga, Ma'am Grace. Ay, Negra! Shout out tayo, Negra. Yan si Negra. Isa rin yan si sponsor ko. Ng load. Salamat. Next. Salamat, Negs. Jakitan ka, Negs. Break na kami ni Kuya Rab. Ha, hindi na siya nagpakita sa ilis ko. Ha, lolo. Bakit doing? Huwag kayong mag-break. Bakit doing? Oh, nagbaba ng bias yan, oh. May blessing na tayo dyan. Ay, meron na naman, Ma'am Negs. Negra, meron na naman. Shout out ko kay Negra. Ay, Neg, shout out daw, sabi ni, si Wing. Na, may jacket ka na, Neg. Ganyan para dili bitaw puti mo naw. Paro na pun. Wala na ako forever, wala pa jacket. Oh my god, nanigra na ka. Ay, may nigra. May jacket na ka. May nigra na ka. Ay, Angelo Angel Lago, ay mayong gabi dul kahugot ay. Bye Angelo. Salamat sa pasok. Shout out sa iyo, bye. Salamat sa pagpasok, bye. Kumusta? Grace Cosmi, shout out muna Balasta family at Martision family from Tagumbayan, Lubok, Bohol. Shout out dyan. Shout out sa from Grace Cosmi. Shout out daw sa mga Balasta family at Martision family. Diyan diha sa Bagong Bayan, Lubok, Bohol. Shout out from Ma'am Grace Cosmi. Sabi ni Ma'am Jessica Ramos, hi Nigs. Hi daw Negra. Hello Ate Jessica. Oh my God, nag-heart na sila. Sa akin walang nag-heart din. Sponsor mo ako, Lord Manigra Nora. Uy, wait ko ha, salamat. Oh, totoo yan, Wing. Nagbibigay yan si Ma'am Nora.
ng ano sponsor, Sinura. Mag-break na din kami ni Kuya Responders Action. Magsilos na asawa niya sa akin. Bakit? Ano, serious naman to. Ano lang, spread love naman to. Okay lang. Pero ano, ay hindi siguro yung nagsilos. Ba't nasabi mo, Negra? Sabi ni Wingwin, Jong, shout out. Shout out na ba Jong? Sabi ni Wingwin Tampos TV. Sabi ni Wingwin, tumatawa. Gusto niya mag-asawa ni. Tito, gusto mo na mag-asawa? Subong? O buwas? Toto Weweng? Puta ng migo ko. Hindi siya kasali sa load natin. Sino? Hindi siya kasali sa load ko natin. Sino dyan pwede ka ibrikan? Sino daw pwede ibrikan? Sabi ni Wingwin Tapos TV. Sabi ni Negra, Diyos ko Lord, lagi na lang akong ganito. Ay, huwag kang wala ng pag-asa, Nigs. Darating ang araw na ulang araw darating. Gis ko. Sabi ni Grace. Asa mo message daw? May message ka wala? Wala ko kami siya. Wala na message. Jong vlog. Oy, shout out. May gabi-galab shout out pa daw. Ano? Oh, kana. Oh, chat ya. Kanina ra para gusto siya mag-message pero hindi niya nakita yung chat. Kasi hindi siya YouTuber. Ano yan? FB here. Shout out daw, sabi ni Weng, Kureng. Sabi ni Jong Vlog Official, sabi shout out daw, mega love shout out daw. Nora Negra, lagi na lang akong sisilusan, Lord, maawa ka naman sa akin. Siyempre, sino naman hindi sisilusan eh? Sa sexy ng mga vlog mo yan. Ang kita mo naman. Siyempre sisilos yan. Hindi nga ako manood sa mga vlog mo eh. Nakaganon lang ako pag ma-play ko. Bigla shout out. Grace Cosme. Sabi ni Jong Vlog Official. Mega love shout out Grace Cosme. Wala. Sabi ni Negra, wala nang araw darating piste yung kaibigan ko na ubos na dahil sa silos. Ayun, wala naman. Andito pa naman kami ni ano. Ano? Andito pa naman kami ni ano, ni Baywing. Angel Lago, happy watching. Salamat, ma'am. Ako nga Negra, plano ko ano na lang. Babakla na lang. Dong. Kasi wala nang papupuntahan to. Maliligo ako. Walang umaamoy. Magbibihis ako. Walang mag-admire na, ay, ganda ng, wala. Oh. Wala na. Gaganituhin ko na lang ang mga bangs. Tawa si Wing, oh. Negra, nandito, di ba Wing? Di ba Wing? Dito pa tayo, Wing? Naligo ka ba doon next? Naligo ka ba doon next? Hindi lata. Oh, ligo ako ng pawis ko. Kanina, nakaligo na ako kanina. Shout out dahil ko ng Lia Espadon. Oh, yun. Ay, Liak, manonood ka man dyan. Shout out daw. Ano plido daw? Taga-asa mo na. Lia Espadon, nanonood ka man ngayon. Dito ang ano, yung isang taong nagmamahal sa'yo. Wow. Ulo hanggang paa. Pati ng inyong bituka. Grabe pagmamahal yan.
Magtibo na lang din ako. Hindi na magsilusan pa. Pagtibo na lang. Parang ang pogi mo ngayon Dunex. Bakla nga ako. Napupugi na naman. Di ba? Ano? Hindi naman tayo pugi. Tayong lahat pugi ba? Sa Bisaya mo na yung maulang puntaan ba? Next, sinsya na. Pinuyat ko si Boss Rab at responder. Tayo na lang matibay sa puyatan mga babae. Tama. Huwag kang magtibo kasi dalawa na lang kayo magpuyatan ni ano. Ni Ma'am Jen, Jessica. Ay, Ma'am Jessica, asan pala si ano? Si Ma'am Jen. Jen Rabs. Ilang tumawag si Boss siya, tumawag sinagot ko. Sabi ni Mimi na puyat pa naman Jessica Rabos sa Donex, may multo na sa likod mo. Hindi ko kasi nakita kasi haba ng buhok eh. Panay tingin, misis niya. Kinausap ko. Nagpapaliwanag ako ha. Ito to yan. Kaya na si PM nyo na lang yan. Huwag na lang dito. Yung mga ate, yun nga ate, pag ikaw okay lang, ako ayaw niya magsilos daw siya. Hindi naman siguro yan ano, ang sige nang malikayan daw. Biskot nga kung Tagalog, alimutan ko tuloy. Hindi may iwasan. Hindi naman siguro yan may iwasan siguro. Yung selos. Pero sa lugar, yun lang. Nakaraan, tumawag si Boss Responder, panay tingin. Mali pala. By the next, pa-shout out. Tanan. Mga Surigao-non. Ay! Cesar Laurente, shout out. Sukar uwan. Shout out by Cesar. Ay, stick na kape. Oh, 20. At pila mo itong kwan? Mga sukar na kwan. 1/4. Shout out Cesar Laurente. Shout out siya sa mga taga Bohol. Taga Surigao nun. Mga Surigao nun daw. Shout out daw dyan. Nasugalan niya. Silula na daw. Silula na. Irol. Tanaw daw kaya na si Irol. Message ko. Irol. Live mo na si YouTube. Live mo. Irol siya, Irol. Namas Manila. Irol. Kuhan good. Irol, oh. Mga tumungod. Oh. Message na siya sa Manila. Kasi kumusta doon next? Tanaw sa akong live YouTube. Doon next lasing ba yung nasa likod mo nakaubad di? Maso ni? Kuya mo ni? Daga, sugal yun. Wala ba? Abre, ipon na sa. Hindi siya kita. Di ko kakita. Para sa Ang sa imong ko anong daw? kwan. Asukar. O stick, naka-stick. Hindi ka lang shout out si Sir Laurenti. Shout out po sa lahat. Asukar. Bye si Sir. Shout out bye. Ito kaabon. Gaya ka, bro. May bumili kasi dito, tindahan. Tindahan. Sinilas eh. Buwa ko sa turo. Sinilas. Pagtagay diha Donex ug kulapo. Wala. Bihira lang kasi ako umiinom kasi walang tinitira pag umiinom iba yun. Buti yung umiinom kami tinitira. Kita na yung gusto rin dahil. Viewers na ko. Live. Ay. Wala, hindi tayo nakano ngayon.
Nag-message yun, dagan sila. Pito ka buhok. Tanaw. Itagay mo na lang Red Doors habang nagla-live Kuya Hugot. Wala nga akong ano dito eh. Kasi ang layo ng bilhan ng Red Doors doon pa sa highway. Coke daw Rosita. Ako nga nagsisilos pero naisip wala akong juwa. Paano ang silosan? Wala ka naman juwa pala. Jessica Ramos. Wala pala ka palang juwa. Dami dito, walang mga juwa. Ang sa paubandong. Ha? Pila mo Bay, siya? nakakita ko ng isang 16. 16. Asukar. klaro si Rick. Sa Oh, pila tanan. may motor kayo at may paran. Gabi na, umulan oh. Ang putik dito. Next oh. Kita mo. Oh, putik daan. Putik patong palabas. Putik. Putik. Ito. Oh. Wow, model lang poste ng bahay. 31. 31. Wala lang yung line kape diya. SPG. Pila na nabilin diya? Abig mo walang juwa. Pwede ako. Uy! Ano? Ma'am Jessica at Negs. Kita nyo yan si Jungjung Vlog Official? Oh, ganun lang, dua. Kita nyo yan si Jungjung Vlog? Yan, walang juwa yan. Walang juwa, walang shoota yan. Pila na lang nabilin. Yan, atakin nyo yan. Wala na. Oh, na 19 piso. Snowbird na na, snowbird. Pwede landiin pero di pwedeng juwain. Ay. Oh, tama yan. Ang kwan. Maite? Pila mo na siya? Negra, kaaway na lang gusto. Oh, Maite, Kaaway na lang 54. gusto ko sa buhay ko. Wag. Yung kaaway na madaling araw awayin. Isulod sa kanto na. Tayo na lang away needs. Oh my God. Sila na lang daw mag-away. Hoy, huwag kayong mag-away. Wala na mama. Asa mo na? Ay, dira naman. Ah. Kaya muna na sila na mag-away. Para sa kuya. Oh, sige dong, sige dong. Gwinta. Sa utak mulul. Oh, more food. Makahugot ako dito pag ganito ha. Oo. Ay, Winchi, bay. Shout out bay, Winchi. Tanan. Oh. Migmigalab, shout out everyone, sabi ni Winchi. Bay, Winchi, salamat bay. Maliit lang ang buhay kaya mine yun eh. Mine yun na. O nga. Win-win tapos TV. Yahoo! Sigarilyo doon no. Maraming salamat sa inyong lahat. Wala si Bay responder, no? Negra, Nora. Umugot ka na naman. Sabi ni Winchi. 60, wag doa. 60 lang. Oh, 60 lang. Oh. 60, 50, 110. Ako isa pang silos, burahin ko na YouTube ko. Wag. Hindi ko na makikita yung post mo nig na sexy yung naliligo. Kailangan sa mga sino lang isa na pula na. Kani, Malburo. Ang buro, pila mo na siya? Yonex, matulog 80. ka na, baka mahuli ka pa dyan. Pila?
Ilang kwan? Malayo ito sa Scorpio, Dua. walang Scorpio dito sa amin. Ano dito sa Tagum City, back to 11. Oh, 11 na, di Scorpio na. Mas Oh, mager na. back to 11 na ang Scorpio dito sa amin. Wala na yung, kinuha na yung, nanto, alas 6 ba ito sa ano? Alas 6, no? Scorpio. Kinuha na. Tinanggal na yun. Binalik na nila sa ano, sa 11 ng gabi. Ha? Last sino dito? Oo. Ano, sinado? Ah. Ha? Oh, Tagal naman ni Nora, burahin na yan. Sabi ni Wincy. doon. Oh, Wala ka sigarilyo. Malboro na. Na, 2, 4. Kita Malboro, be. O Kuya Rab, Sir Wincy. Ay, o Kuya Rab, o Kuya Sir Wincy. Para gumaganda ako sa hugot. Oh, yan. Huwag mong burahin. Minsan lang ako ng salita. Aba, totoo talaga. Amoy. Amoy. Oy, Bay Alper, mapano? Yan ang laki ng Didi ni Man. Tanaw ba ka dong? Regards kung kuan dong. Alper, regards kung jo dia, ini I miss you. Sabi ni Wingwing, patulan mo yan negra, laban lang para sa'yo yan ang katotohanan. Huwag ka humugot negra, laban mo yan. Didi ni Manong daw. Balik to dahil ko. Abri pa ro. Didi ni Dimple o. Manong. Ado na eh. Pang ayo daw. Sarado na eh. Napalit kong sigarilyo te. Sarado na yun. Sarado gani. Pre, di ba? Di ba? Parin sa tuwa tindahan. Abri. Maraming salamat sa mga tamsak dyan. Haha, oo ya. Natulog naman niya. Natulog na si Kuan Dong, Alper, si Jojo. Salamat sa 9,000 viewers. Kung dyan ako ngayon, napatagay na ako 4 times to Ginebra. Ay! Nandito ka ngayon, Negs? Na, tagay na tayo, Negs. Gusto, Negs, pwede pa edit ng huli pick. Pwede pa edit ng huli pick isin ko sa GC. Oo, yung ano, yung pang profile pic sa YouTube. Sige, isend lang Jessica. Ma'am Jessica. May curfew na naman ba dyan sa Davao by Dunix? Dito by Wen, sa Tagum. Sa amin, layo lang sa Davao. Part ito ng Davao del Norte din. Ano dito bay, binalik na sa 11 PM. Noon, ang curfew noon dito, yung pag-lockdown, mga alas 6. Pero ngayon, binalik na nila. Wala naman kasi ng case dito. Okay na. Awa ng Panginoon. $9,000 views. 9,000. Salamat sa inyo, Neg. Oy! I love you sa asawa ko dyan, sa Abu Dhabi, Maricar Ciprado. Alado.
Pagkaon na lang. Love ko yan. Bait na asawa yan. Totoo. Shoutout sa mga kasamahan sa salon dyan sa Abu Dhabi, sa asawa ko. Dyan sa Turquoise Salon. Shoutout sa inyong lahat dyan. Bernas Vlog, Jimila, si Susan, kay Susan tayo. Lang oh, imong anak lang, Maricar. Damulag. Hello, Negs. Sabi ni Kuan. Okay, kuya, pwede lang ipadala ko sabay na tayo tagay. Ay, ipadala ni mo diri, ay tagayon, itatagay ko. Sabi ni Negra, o naman na sin ko ayaw mo naman tingnan. Sin ko ayaw mo naman tingnan. Na, may gisin ka. Jessica, oy, Rab. Shout out, Rab. I love you, Mama Chop Chop. I love you, Rab. Tagay na ni Granura, umpisa na. Sabi ni Winchi. Shout out, Rab. Tulog responder. Sabi ni Wingwing tapos TV lang. Sabi ni Wingwing, may magalab shout out daw. Hello, Wing, sabi ng asawa ko. Patulugan na si Damulag, uy, tulog na daw ka dito. Anya na lang kay wala akong kasama dito sa labas. Umok. Ha! Di ako makapalipad. Palipad, totoo pala yung sinabi mo, Bayra, na magpapalipad ka. Bakit hindi ka makapalipad? Gusto rin pala. Migalab shout out sa yung Maka. Ay, Maka, sabi ni Rabo. Yung asawa ko kasi, nickname yan, Maka. Maricar yung pangalan niya. Yan, tinawag ni Rab Maka kasi kilala ni Rab. Pangita og chicks para may kasama ka. Ay, tingnan nyo guys ha. Weng, Rab, Jessica, Nigs. Sabi ng asawa ko nag-message, maghanap daw ako ng chicks para may kasama ako dito. Para namang hindi na siguro ako love yan. Sa tingin tulog yun, magpapalipad. Di ko na bati si Kuya Rab, break ko na siya. Palit. Ingno siya bay. Break na kami. Uy, Rab, break na daw kay. Wala nagluto. Wala sila nagluto. Wag naman nag-break. Shout out diha. Ay, Susan Espiron. Ay, yung kasama ng asawa ko. Salon. San? Kay Susan tayo. Hindi mo makita sila doon. Asa? Kanay mo Dili. kaison. Nag-message na sila. Supportive na asawa, Ate Maricar. Oo, next. Supportan pati si mama. Suporta si mama. Oh, kita si mama. Ha. Nag-open pa rin ng convenience na. Gabi na. Na marami nagbili. Supportive na asawa si Ate Maricar. Salamat, next. Wing. Sabi ni Rab dito, Maka. Sabi ni Negras, sana all. Yari bus, under di Kulambo. Kana pag uwi ni Mrs. wala na. Pag under di Kulambo, butasan ko yung Kulambo. Hindi ko na love si Kuya Rab by Dunix. Wag naman.
Alam ko naman yung nagbibiro ka lang. Kasi si Rab. Wing, I'm sorry very much. Oh? Nag Susuri si Rab. Kasi yung relasyon natin natubol. Buo yan. Hanggat hindi yan naging igit. Oh. Hanggang tubol yan. Uy! Bay Harvey ba rin siya? Shout out Bay Harvey. Kumusta bay? Ito si Harvey ba rin siya? Pag umpisa ko palang mag-ilis, andyan na yan. Si Harvey. Supportive yan ito. Isa din ito sa sumusuporta sa akin palagi sa mga LS ko nandito diyan sila Wing, sila Rab, yan sila. At pasalamat ko nandito, dumami kayo, nakilala ko si Negra, si Jessica Ramos, si Jean Raps, dami-dami, sino ba dito? Yun si Maricar Siprado, asawa ko pala yan. Main ko na ba si Boss Rab Negs? Oo nga Ma'am Jessica, di na mamansin si Kuya Rab. Pastilan, atay na. Mamamansin yan. Akong bahala yan. Kikilitiin ko yan si Rab. Tutuhanin mo kaya Rab, sabay niya eh. Sabi niya eh. Di ba si Ruwing Tampus TV? Ito, totohanin na ni sino Negs? Sa mga 10,000 viewers dyan, pakitamsak na lang. Kung pwede na lang, tamsakan nyo na lang. Maawa naman kayo sa akin. Iring ito mo. Galian Sara, shout out. Shout out ma'am. Oh, lalaki ma'am, babae. Harvey Valencia. By Harvey, totoong love dapat guys ha. April Fools ngayon, mahirap na. Totoo. Ito si talagang si Harvey. Dito yan, noon pa yan. Ha, Wing. Okay na Wing, si Rab Wing. Wala nang problema Wing. Huwag natin problemahin yan. Kasi konti lang yan. Wing Tapos TV, kailan mo pa naging love mo ko? Oh! Wing! Kailan daw? Kuya Rab, Mama Chup-Chup. O yun. Love nila ang isa't isa. Ganyan ang mga black tubol. Yan. Yan ang gusto ko makita dito, Wing. Rab. Spread love. Sabi pa ni Wing. Di ba, Wing? Spread love. Yun nga. Isang I love you naman dyan, Boss Rab. Oy! Rab, sabihin mo kay Jessica, I love you, go. Diba ka? Wala ba yung asawa mo rin, Rab? Isa na naman, pang relasyon na nabuo sa channel ng Sir Bonex. Sabi ni Harvey Valencia. Noon, nabuo si Wingwin at si Berna, nagkalabuan. At ngayon, may nabuo na naman. Sabi, hindi ko akalain by Harvey. Oh my goodness. Atay, I love you. Ngayon at bukas at kailanman Negra. Oh! Miskertihay na dito.
Win tapos TV, shout out. Migay Galab, shout out. Harvey Valencia, sabi ni Wing Wing. Wing, si Harvey Wing. Supported yan. Love na yung YouTube. Ito si Harvey. Parang ano. Ano ko lang ba Harvey, no? Organic. Isa naman pong relasyon. Harvey din dyan nyo. Friendly sila. Spread love. Kuya Hugot. Oo. Yan, totoo. Tama, Nigs. Spread love. Kasi ako, namulat ako dito sa ano, no? Namulat ako dito sa YouTube. Talagang ano, hindi ako nang nagalit ako. Yung may na, ano, may na, anuhan ako, may na, bobo Tagalog talaga. May na, yun na lang yung napagalitan ko, yung nadismaya ako. Wala. Namulat ako dito na tawa, happy, spread love. Yan namulat ako dito sa ano, umpisa ko ng YouTube. Yan lang siguro, no, pag abot ng panahon siguro, no, yung mga basers, meron na, magbasa yun. Pero hindi na lang yung patulan. Kasi yung mga basers, ano yan, minsan nga may thumbs down ako, pero hindi, wala yan. Kasi nanonood din yan. Sabihin nga na ng mga sikat na YouTuber, mga idol natin, okay lang yan, walang problema yan. Kasi importante, wala kang nagawang kasalanan. Hindi ka nila gusto, pero mas marami ang may gusto sa'yo. Yan. Spread love ang dapat, wag virus. Oo, dapat. Harvey, tama ba? Ito si Harvey Valencia, ni minsan ano, puro pang good vibes lang mga message nito. Pang love. Ibura mo yan, Nigra. Now na. Sabi ni Wing, burahin mo yan. Muna yan. Ate Jessica, nasaktan din pala. Anong burahin ni Nigra? Huwag mo ako idamay dyan. Maya silos na naman. Mabura na channel ko. Pag tumatagal, pati yung mga buzzers nagkaka-reward na din galing sa YouTube. Buzzers of the year, may butong. Tama. Yan. May mga ano na rin, Bayarbe. May mga tributo na rin. Noran Negra, Ate Jessica, nasasaktan din pala. Salamat sa lahat, ha. Wing, salamat sa inyong pagsabaybay, Wing. Negra, Jessica, Rab, Herbe. Sino pa dito? Cesar Laurente, salamat. Shout out. Cesar Laurente. Shout out sa ibay. Oo, nasasaktan ka lang yan, Negra. Ibura mo na yan para isa kang tapat, Negra. Oo naman si Wing, Tampus TV. Ano burahin, Wing? Si Laurente, pasag din na pasers by Donix, dugang nagyapon na sa view. So tama ba si Sir? Pero kaluyan sa Ginoo bay, wala pa man pod. Wala pa, pero may darating. Siguro may darating yan, pero wala. Ilang yan. Kasi sa inyo kung humugot ng mga lakas kasi pag mga basers na, yung mga misis inyo. Sherwin Lakaba, boys! Shout out by Sherwin. Ngayon ka lang nag-live, Boss Donix. Oh, ano kasi ba yun? Malaga. Ito, tingnan ko na lang ito bukas. Yung dalawang live ko. Mukbang ni Lolo.
ano, 10. Una, 20. Karaan 10. Pero okay lang. Basta ano, kumusta lang kayo. Walang problema kahit ina pa yan, malagas dyan. Pag binura ko, na-miss mo ako. Oh! Wing, ibura daw ni ano, Wing, ma-miss mo daw siya. Alam mo kung bakit wala mang makulit sa inyo. Mana? Kumukulit sa inyo. Legs, Mana por? Kumana? huwag mong barahin yan. Pero kung kaya mo, huwag burahin. Sabi ni Harvey Beling, si Bay Harvey Beling siya, ang sarap ng lugaw ngayon. Gusto ko talaga yung mga pakan na non-essential. Napanood ko yun, Bay. Na viral yun. Binalita nga kanina sa JMA. Iwan ko nga ba't nasabi yun. Pagkasa ito ah. Sweet naman, Rab. Uy, Ikaw rin lo. I love you, Mama Chop Chop. Jessica Ramos, amiga, love you, shout out sa'yo. Amiga, love, shout out sa'yo. Amiga, love, shout out sa'yo. As sabi ni Rab. Bay Rab. Grabe ka. Bigay mo talaga yung mga love. Ano yung viral sa Jimmy Boss Donix? Yung ano, lugaw. Search mo yan sa ano? Sa FB. Yung graba na ano ng lugaw, yun lang. Tingnan mo na lang para ano ka. Yung lugaw by Sherwin. Yung hindi pinapasok. Binaran ng taga barangay ba? Ano yung rest mo na utak ko, bukas ayaw ko na ganito. Oo nga, tama. Ikaw, watch ko. Bay Sherwin, search mo lang yung lugaw. Salamat na Sherwin, pagpasok bay. Sabi ni Harvey Valencia, akala ko dati pag uwian lang ng bakas yung ginawa sa YouTube. Ngayon pag iiwanan na ng pagmamahal. Ay. Ay mga kagot, ay isang oras lang pala ako ngayon. Abutin mo na ng isang oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sunod na LS ko, kantahan na naman. Ganyan ako, kantahan. Kasi copyright kasi yan eh. Pag copyright, ini-kuhan ko wing, private ko. At ganito rin, ganyan ba? May copyright, wala. Hugot ni Harvey. Harvey, oh. Hugot ni Harvey. Salamat nga sa pagpamember by Sherwin ha. At kay Wing, salamat Wing sa pagpamember sa inyo Wing. Ako din by na private ko. Oh, private mo Wing, iba yung may kanta Wing, iba yung ring kasi kikita naman yung LS eh. Sa totoo lang kikita yung LS natin yung video. Pero ano mo, yung ngayon pang shout out, walang kantahan, sunod na LS mo Wing, kantahan, yun ipang private mo. Kasi okay lang mga million views na tayo kahit may copyright, okay yan, may income ka, pero ngayon wala. Sayang lang. Sa isang LS mo, yung copyright mo mga 8, wala. Princess Sana Legends, daan lang host. Ay, salamat. Princess Nana, maraming salamat sa pagdaan. Maraming salamat.
No probs, boss Dunex. Okay. Tulog na guys, pahinga na kayo. Lalong-lalo pag wala naman kayong jowa na ba? Sabi ko. Grabe. Di Sherwin. Tinamaan ako bay. Pero may asawa ako bay, pero wala akong jowa. No probs, boss. Dahil lang salamat, Francisana Legends. Legends. Pamember din ako, ha, for free. Uy, sige nag. Kaya pag pamember na, next. Salamat, Ma'am Jessica Ramos, salamat. Walang problema yan, CPR yan bay. Gulang tayo. Oh, pero i-private na lang na to. Pero okay naman. Depende lang yan sa'yo. Sila naman, buti maka-contribution tayo sa kanila, may income sila, di ba? Pahinga na ako, boss. Dumaan lang talaga ako para manginis. O, salamat, bay. Salamat, bay, Harvey. Salamat, ha. Love you, bay, love you, bay. Love you, bay, Harvey. Love you, bay. Asawahin na kita in 3 days lang, boss Rab. Di! Rab, asawahin ka daw 3 days. Swerte ng amigo kong si Rab. Good night all. Salamat bay Harvey. Salamat bay. God bless bay. Jessica, pasaway ha. Sana all. Rab, ayaw mo Rab. Boss Harvey, pasapul kami sa ulo ko. Sige, ano? Rab, mag-ilis ka Rab. Uwi ko na tong monitor kong isang cellphone ko sa anak ko. Mag-ilis ka ngayon, Rab. Ayusin mong spelling ng name ko, boss. Bullshit, asawa na yan. Good night all. Love you. Salamat, Harvey. Jessica pala. Ha. Ay, Jin. Gimela Santos. Shout out. Miguel Lab, shout out dia, Jin. Next, ano ako? Next, na ano ka? Gusto siguro mag-asawa si Rab tumawa eh. Haya dul Kuya Rab. Oh, dito na oh. Good night Harvey. But not too good baka kunin. Lord, miss ka namin. Saya dito pag nandito yun sila si Sherwin, Rab, Ligra, ano ko. Ano maingay ng mamimigay? Ako magbibigay ng pagmahal sa tamang panahon. O, yan, tama yan. Iba, pwede naman araw-araw magbigay ka, next, ng pagmama. Okay lang nila po. Ah, grabe sila. Jibila Santos, Miguel Lab, shout out sabi ni Rab. Rab, mag-ilis ba ka, Rab? May pala kay Idol Dunex, sabi ni Rab. Maraming salamat sa inyong lahat, ha? Kanino sa multo ko yahugot? Kanino? May multo? Malaman ng idol. Ah, grabe oh. May palaman-laman pa si Rab.
Maraming salamat sa inyong lahat ha. Salamat, tapusin ko na to. Love you all, love you all, love you all, love you all. Salamat sa inyong lahat. Palaka, dakpa. Ulan mo ko diri Rab. Salamat sa inyong lahat ha. Pasok na ako sa bahay. My God. Salamat sa inyo lahat, Rab. Rab Tutututu Vlog, Jessica Ramos, Ma'am Jessica, Digra, Nora, salamat. Sherwin Lacaba, Mila Santos, ayun, salamat. Jessica Ramos, Sarbe Bulencia, maraming salamat. Cesar Laurente, salamat sa inyong lahat. Babus, Night Boss, salamat Kuya Bay, Kuya Goto, salamat. Next, ang ayuda na to next ha. Ito next, joke lang. Good night Kuya, good night. Salamat sa inyong lahat. Pasok na Kuya, may multo dyan. Oo. Ha!